Mr. and Mrs. Elmer Gonzalo, Mr. and Mrs. Jeremy Rodriguez, Mr. and Mrs. Alex David, Mr. and Mrs. Jesse Ayala, Mr. and Mrs. Albert David, Mr. and Mrs. Annie David, Mr. and Mrs. Alvin David, Mrs. Lourdes Ramirez, Mr. and Mrs. Edward Junior, Mr. and Mrs. Francisco Jacinto, Mr. and Mrs. Pierre David, Miss Lily and Nancy Cruz, Mr. and Mrs. Henry Salonga, Mr. and Mrs. Rolando Salonga, Mr. and Mrs. Arnel Gama, Mrs. Gloria Salonga Magulo, Mr. and Mrs. Robert Rivera, Miss Anna Agustin, Mr. Ferdinand Licao, at para sa Licao Waterman, Daniel Campo, Danilo Pineda, Fernando, Leonardo, Faustino, Breno, Carmela, Jose, Katrina, Josie, Bon, Joscado, Esther, Teofilo, Pasensia, Alan Alonso, Leon Martina, Pagasiano, Jaime Pagasiano, Canabuel, Maria Consuelo, Remedios Cal, Alejandra, Joel, para ka ng special request from the night, Jordi at Marco Parisino. YouTube, YouTube po. Bring YouTube. Tigil YouTube pati ito pa.
Binibigyan ka buwan ninyo ng mga pamilya at yung ibigay pa ako ng anak, ang paling ng Espiritu. Amen. Iglesia ng Ibrahim Iso Cristo, ilubunin Diyos iba, ipapatuloy ng Espiritu, manatili siya parati kaya kayo lahat. May kapatid po kaya kayo lahat. Ang bayan ko, medyo nilay po, hindi kamali po kung liban na atala. Pero worth the wait naman po, yung first time po kumikit, yung mga po, mga sinting na po, kaya kayo po yung chapel paintings ng mga video. Susunod ako, hindi na tao po kapasadya para nila ng tamang pag-iesta. Kapag isa tayo po yung isa, si siya talapang po yung kasalanan, matang mga kapag-dapat sa masusi karibalan ng misteryo. Kita mo po, mag-umpisa ito. Diyos ang lumalang ito, at kailangan mo ang ulit sa akin. Ikinisip ka man, matapat, at kailangan mo ang ulan. Ulit tayo tayo, kung sa pagkakas ng pagkakas. Tulisap lang ay ako, at kailangan mo ang iparaan mo ito, yung Diyos sa imantan. Yung Diyos sa kayo kaya ito, pakalunan ng tao, at yung pagkakatawa ng kasalanan ng tao, ilala ng katawan sa hanapin, hindi alalang Amen. Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulo, Kristo pakalulo, Kristo pakalulo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Manalangin ka mo. O'y Pangino'y kaya, kausan mo kami hindi ang mga suyuan, at isunduin ang ligtas na mo para mo salvi. Kapilang na sana ay nakita yung bulisan ng kaya Panginoon. Titingalagot ito pagkilakain nito ng Yesu Kristo na ako, ang mabibigyan pagkalit ng bituan ng Padre Espiritu, Diyos magkakating na lalangin. Amen. Tama sa iba, pinuto, ng propeta, ganyan. Pinugdan ng lalaman ni Maganya, nilutan ni Pataliwong, ang manang nenalaman. Alanganan hindi ang sangalan, pero kami nalakwal habang panahon. At nene tututunan, ikasundon mo kaya kami. Pero sa pagkaibong itutus mo kaya kami. Tuparang malasana yung tenga mo, tingkang kagalan mo ni Abraham, isarama at kansuyo, hanggang ako may tanging banal na baril mong Israel. Tenga mo talaga, hindi na nulaglanin at asingkagal ko ang batuin sa rimpan mo, o balas rimpan mo. Tapos ngayon o bino, ngayon ka palaki kami pagsakin tinglaw. Bakit kaya kami ngayon hindi kabainayan? Ngunit kami kasalanan niya. Alam ang hari, alam ang propeta o ang mula. Alam na yung templo, nukmo kami babyeta ay burungan. Ayon sa provisyon, lahat o insenso. Alam ang lugar ang diligan ni hari, pagkakapagyawag kami lunos kaya. Tapos ngayon, lalaki kami kaya, pinipong sa panisyan, ang kapatubaban. Tanggapan mo sa sana, ang pagpagkalapat ng bulgaralan na ay kabulutan. Ang raka, o tuta, o itulitong pekapapagpasay ang tuta. Tanggapan mo sana, pinakapanisyan mo, bilang aling sakripisyo peka, dan kita makapahinto kami kita, pinagilog ng puso. Alam ka, Ginoo, kanang bagay kita. Inyaman ni Bagyeni, sumiyat ka kasi pagilog ng puso. Sakbang ka ka ang uriyan. Bakit ka ka nakakasal? At mahulusan kita. Kayong kita mo rin, bakit kami o Ginoo. Iligtas mo kami sa pangalataan sa pagkakapag nila at kanita pasibahin lang di paragalan ng gabyo. Iyong amang ng Salamat, Diyos. Iyong makigandang o ito, kailangan mo ilubos mo ng pagpupas. Ulitan tayo po. Ulit
Ginoo, ituro mo na sa ako ni Kevin Dana. Ituro mo na ako ni Kevin Tuntunan. Ituro mo ko at kailan tingin ka katutuan. Kuling ikaw, ikakang Diyos at kaligtasan. Pati ikakong ikaw, ikakong kanayan. Pag-ibig. Panginoon ka naman ko, inlugod mong tempo bukas. Akekap, Panginoon, kaya ng selita. Kalimat mo na sa ingewa kong kasalanan at tingnan anak ko. Kuling nagbabas sa lugod mo at kaya tandok. Ewa sa kalingon, Panginoon, pag-ibig. Mayat yun, Ginoo, at makatuliran. Tuturunin ang tunay balik kay makasalanan. Madalanan lang, makapakumbaba, hindanan ng katuliran. Halela, tuturunin ang tunay balik. Pag-ibig. Ginoo makakapilang kayo patawaran kay kapagad kung sana makakapitong ulit na nang may ibang Jesus na di makakapitong ulit na may pitong pulong uktong sa pito. Ulitin kaya yan ang dalawa kalupanin ng neto mayari ang ibagang pangingil utang na kaya ng ipos na. Makilang katamo rin ayawos na inyang betang kayo metong karena na makingutang ninyo na sa lating tilang kaya. Alayang ang pabayang inutang na. Siya inutos na ni Ari, hindi sa nilay at patilay kasawa na at inanak na, kating sa klarang tibag siya, bagang makapabaya utang. Sinig na objeng ipos ni Karapan ni Ari ang kanang na isabing kaya. Di na niyo ko papunita kapanahon, at bayaranan na kayo sa utang ko. May utos si Ari, inyate patawag na, inutang na, at tepaburin ng metro. Dapat na wag naniting ipos, kasalubong ninyo itong parikalutan ng ipos sa makibutang limangdanan, kasalaping ilang kayo. Kinuwal yun nagsakanay siya kalabatan, nga nang sinabi, dayanan mo inutang mo kanako. Sinig laon siya kalupan ng ipos ni Narapana, at nga nang may isabing bayan. Di nang bukupang panahon at bayaranan ka pa. Dapat ay may visa. Yung hindi masukol na ang bagayos at kakapamayang kinutang na. Panakit na kanito rin aliwang ipos, may nang dapat lang. Pinyamin ka lang ni Ari ang sindong na kaya, pinsang ng milyari. Ulitin ka, pero yaros na ni Ari hindi pusot ka ng sinabi, tao ka ng kwenta. Pero patawaran na kaming kabilugan tumutang ka na ako, uli na hindi isabi ng bayan. Sukat na naman sanang ikalubos, ikalupang ipos, nung makanagura kang limusan. Di ka nagkabingwanan ni Ari, at may pasukol ni ipos bayang magpusa, hanggang may Mateo makabayang king kabilugan, kaalagang inutang na. Nang nenubos Jesus, ipapag salita na, baka niyang muna manitag ka na kaya ngayon hindi bago ng sibalwa, nung ibalang metong kaya kayo, yung yaksang matatawag na yabang iglog na ingkabagan na. Kapatali tayo ng balita ni Kaya Kaligtasan. Kasi kayo po kayo bingin kaya kayo man?
Pagka nakatamo po king sarili tamo ya tama kinini, papikiritso kung ayaw mabengitin kaya kayo po sisinos. Kaya po, ayaw mabengit po, ayaw mabengit po. Kaya kayo nga, pakisabi po king kasipin yun, since first time po mag-misa kini, mag-request ko po. Pakisabi po king kasipin yun, agyang malisangan, malago pa pang rin. Sige po sabihin niyo. Agyang malisangan, malago pa pang rin. Maliw po, lima na ako kung dalawang pari. Pero panay ko kung prinsipyo ini, makalago, makasanting emuking itsura, dunia matilang kung hindi ang katang puso, o ang dinilang kayang oras sinapong iyo, palapakan tayo, sinapong iyo. Pero siyempre, kaya kung magaling hindi ang katang patulunan, palapakan tayo naman po. Nato po kaya kailangan tamo kong bakalan, kaya kung di sa tamo kong ini, Yaku po yung bagasan kaya po hindi kaya katamo ng Evangelyo o pinugunaman kaya po hindi kaya katamo kong panawin Kwaresma. Bigla ko mo kumaga na ka o tama natin kung masanting na view. Halimbawa, masanting na bundok, masanting na tanahan. Ako po pagpupukin sarili ko at kaya makalini ang disenyo ng yato. Wala ko tingnan disenyo ng yato. At yung disenyo ngayon tanang mo ba yung kapya naman? Hindi mo po, bakit? Disnantanan kong makayan. Di na po kung halimbawa, parang disenyo na po niya. Halimbawa, tingaldo po. O tingaldo ka lang ba't na itong mamapi? O di masisila? Hindi. Yan nga po ang kuling minsan nila. Imbulan, sasabihan na ating gravity. O di mananapo. O di magbayugan, imbulan. Di ba po inotago kung karakal ng magdeng kalupa na niti? O yan pinamaluan kong disenyo na ningyato. Na po ako kailan. At iyan yung disenyo, ingyato. Makanya naman po yung katawan tamo. Kung ba yung nagawa niyo po hindi? Kitang kaibat mong medilo, marap kaking salamin, kaibat naman yung laro mo. Gagawa niyo po ita. Kitang kingarap na yung salamin sa kiermo, walang buong lago. Gagawa niyo po ita. Nung ngayon po gagawa, sabihin niyo na ako po tingnan si Pino. Walang buong lago. Sabi na po, minsan kailangan takad ng gawin ito ang kanina mabusta mo po self-confidence. Yan po pagka makayarap po yung salamin, minsan na ako po. O kaya makaliniyak po disenyo, yung katawan tamo. Halimbawa po, o di matatamo po at yung natingin ko. Yung po ako po kanita. O kaya alala mo po yung palad, di kaya katamata. Banta ka rin matuwaputin, huwag kang miwas sa ibabaw pagkatuloy niya ng lipstick. Kanya na muna yung gamit ko. Akit mo na yung lipstick mo. Kaya minabu yung makeup mo kinalang tama, kanya na muna yung kiyakang palad. Akit mo na yung kiyakang makeup. Pero aga na ako ko, isip ko, nung matsulat yung palad yung kiyakang mata, makanano ko ito magsiya. Makanamang mas lutit. Ano mo ko, akit yung lutit ko. Ano yung makeup? Ito ang buwa ka ko ito, yung buwa ko ito, pag gusto ka ako, pababala. Okay, wala kaya patas, di kaya katang sa ako, bakit tatas, malagwa akong mangislawa, Pero ayisip ko, kung patas lang yung gusto ng araw, makalakang ng dito, mumula pang tutok ng ganun, na yung ganun yung kaya ng araw, mga sa dito, kaya tao bulurin ka. Yung buwa ko, magkakbuwa ka akong bitis. Okay, kala kaya sa 50 bitis. Kaya kala po siguro ang problema sa tricycle, kaya sa kaya tanang mga problema kay gasolina, makabilis ka siguro maglakan po kanita. Pero ayusin ko po, nung 50 kapitis, makanalo ko kang itatawin na makipupunta na mo. Makanalo ng sapatos, dalhin mo po, 50 lang kaping, bigyan ng tatali, lapos ng bitawin, hindi ang pupunta lang. Yan po mating yung disenyo, yung katawan ng tao. Yan po ang natin kung may muisip kaya kayo, libawa, may muisip na kayo, hindi. Karagul mo na manaro, karagul mo kaya ay makita ka na yung sabihin niyo po karela, ito makya lang, design yan, kayo po karela, ito makya lang, design yan, at yung pong disenyo, yung katawan tamo. Nung atin niya pong disenyo yung yato, atin niya pong disenyo yung katawan, atin niya po naman pong disenyo yung biye. Nang yan pong disenyo ng biye, yung biye po, makadisenyo yung misasamot, yung malungkot at masakit. Misasamot, yung masakit at malalim.
Hindi po pwedeng aldo masaya. Alam mo po, hanapin po ng po, pwedeng aldo birthday. Hindi po pwedeng aldo malungkot ka. Panay kung isasama din saya at lungkot. Hindi po inyang kasakitan. Hindi at inyang po ang inject. Inyapin po ng minsan, di papapukang tao. Lord, magkasakit na hindi. Lord, at kailangan may pangkikawanin ni asawa. Lord, at kailangan may patay pang may kapatid. Lord, at lolo ko na rin ka na ng utang. O kaya kakalapin ka na ng asawa. O kaya kuwapas ko din na kung masya sa buto. Itakuan ko at intanong ko hindi ka tamang sarili. At inupat-waresma po, ipanawin waresma, walang po kada na kada kitatago, hindi na-perfecto. At inangalong kasakitan. At ito mga aspeto din ng tamo po, hindi kakakit ang pwede ikatamo po, hindi sa natin nakakasakitan mo. Ikatamo po, hindi nakakapapate. Wala din po kami po Pedro. Hindi katamo yung Pedro. Gino, makatapilan din kailangan matawagan ng kapatid ko. Makatapitong ulit. Ali, makatapitong ulit. Pitong ulit. Na nakuning Gino. Wala mo po sa sadyanan ng Gino. Wala minsan na yung pamayag na mayag ko. Datang pamukulintang ating muling wakit ko. Ating taong di ka papali ka kaya, di ka papali ka bulto. Hindi po yung perfecto ang ulat ng kapatid. At hindi pa niya along nasakitan. Ang diyang magulong ng kwarto mo, ay sigurado po ito maging problema. Makamin niya po makatising hindi. Hindi po, pwede po ng ako. Amo, maluwi na yan. Maluwi na kami ng problema hindi. Natungkot Diyos mo kaya kami. Natumaya pabalita ko para kaya kami. O hindi po yung Diyos mo kaya kayo. Pakiramdam niyo ng masalese. Hindi po, makadesign niyo yung ating halong kasakitan. Pero kung hindi yung good news, ita po, kanyang gewa na kataning nga po ilo, dinisenyo yung nakatamo bang kanita, ayag yung tala. Dining problema, kapag dalalang tatindi. Ding electric fan po, yung magawa na rin, dinisenyo do rin bata palawal namin. Ding aircon tamo po, kung refrigerator king balik, dinisenyo do rin bata palawal din nila. Ding sulu, dinisenyo do rin bata palawal ng sala. Ika, inkasipin mo nini, yaku, itapuan, dinisenyo nakataning akong gino, bang kanita ayaw yung kalaring problema tao. Ay nag-iwala ka tao po. Legyan natin din DNA tao na ang yung kalaring problema tao. Bagay po na ang importante hindi. Yung importante po hindi lalaban ka. Alin? Masakit si hindi. Pero yung maragulang ka tao, lalaban ka hindi. Magpapakayag ka. Magpakabalal ka. Wala mo po pa hindi. Wala mo loto yun. Igit sino rin sa patigyoto. Yang po pa nakakit ko rin sa patigyoto. Tutuloy ko tumawa. Yung last time na ipin ko po 600 million. Mangyari ko rin mo kung nakiting gamat na ng isang 600 million. Sige na mo, kapagkas yung gamat. Eh, o kung plastic, magpas ko kung gamat, kaya ko kang po rin 600 million. Alam mo po, kanya manayakang kapal namin 600 million. Itamuan ko, buri tayong 600 million. Pero yung mahal na utang, buri na yung 600 million, tataya ko kayo. Tataya ko. Nalibot ko rin, baka nakukuha niya mo 600 million. Hindi mo rin ikakachance ang kanyang 600 million. Hindi natin rin ang tataya. Hindi na rin lalaban. Makanyang mo naman hindi. Makanyang mo ang kanyang buking pamapatawad. Nung bagyang kapit, minwaking kapatid mo at alala ang balak patawaran niya, intutang, lalaban ka hindi. At yung pagkabasa mo at ng kasanting, nga winners never quit. Quitters never win. Ulitan kayo po. Winners never quit. Quitters never win. Totoo yung winner. Makarang naman yung buking din. Hindi ang mabrasa ng lumawan.
Makanakang man yung buting din ng bagyang sakit, susuko ka. Makanakang man yung buting din ng bagyang kapit, re-reklamo ka. Kaluburan ko kapatid, makadesenyo yung matinaling kasakitan hindi. Minsan po din pang mismong taong makapaligid yung katamo, tila pang panagpalitan ng kasakitan tamang hindi. Pero kung yung tandaan niyo, makadesenyo tamang naman, bakit ayaw yung talagang problema tama. Kung ba ito naisipan niyo kung yung kaurasan na ini? Pero kagaya po kung magsalita, wala mo kung ano po rin nag-iisip yung kung yan. Lalawin ka kung tamang po yan. Halimbawa po, dikita po ba kainin? Correct yung po nung mali po balik. Kapag lalawin ka po feeling ko, isipan niyo po. Lugar ko na naman po naging pakayan yung kuryente. Gusto ko po sa ito. Lugar ko na naman po kulang din ng grocery yung pintura na ini. Makanahin mo na naman kung sa di pamilya yung pagpapula na ini. Kita mo na ito. Kita mo pagdala ng problema. But here's the good news. Di problema ka rin. Problema la rin. Tandaan mo, mas biyasa ka kesa ka ng problema mo. Bakit? Uling gawa kang akong Ginoo. Dinisenyo na ka ni akong Ginoo. At hindi ko po itong makanya. At kaya hindi ko burin po siya. Tingnan ako kung pamilya. Anya kung seminarista kami, lalo na kung Brother Joshua yung seminarista tayo po. Anyang seminarista kayo po, tingnan ako kung idea ng schedule yung seminaryo. Yung seminaryo po, hindi nga gawin kong gagawa, lalo na po pakandag panako na. Huwag ang kito ko muna yung alas 4 hinggan panako, igawan ni, mag-inis kami. 4:30, mag-basketball kayo. Alas 6, mandilo kami. 6:30, abe-abe kayo kung mga di, makanyang kayo kung magkawala ng doon. Imagine, for 10 years, ulit-ulit may kung gagawa nito. Minsan kung nagpanapon, mag-basketball kayo. Aba, may pasubok kayo kung may basketball. Mayayari na kami mo po 6:15 na hindi. So, burin ang sabihin, at ina kami mo kung 10 minutes para mandilo. Bakit? Because 5 minutes before 6:30 dapat at siya natin yung shopping. Kaya hindi ko mag-basketball, sabi ko din sarili ko, na ako mandilo. Bante, ito maliit yung shopping. Kung hindi na okay yung sarili ko, ako marabo. Sabi ko naman yung sarili ko, may malyari ako mandilo. Hindi ko po shopping. 5 minutes niyari ko kung hindi, tayo hindi kong pari, hindi kong mandilong mabilis. 5 minutes niyari ko, liwan ko kung yung shower, makatapis ko po. Libalik ko yung kwarto ko, talnaging doorknob ko. Baka talaga ko yung doorknob ko, makakandabo yun. Yung kwarto ko, akalimuan yung susi. Tilog na po yung kwarto ko. May parugal ko po yan. Eh, kung paano lang gawin ko, eh, na ako man pwede yung chapel makatapis ko, wali mo ko. Kaya ako ni Jesus, liwanag ko ako Jesus, eh, kung paano gawin ko. Walang sakto ko, lumabas yung kaya ko sa pinarista yan, kaya kung kapitlas, papunta ng chapel. Tinawas kayo ko, Brad, may tingin na ka. So, ano na ako? Alaking na akong kwarto, akaling mating susikil. Hindi po kaya ako sa pinarista, eh, kung bubulan, nakinig ako, linog yung pasibayan yung kwarto na. Kalawal na po magdala yung card. Kaya nalikot nito, itang doorknob na, di ka na akong kwarto. 2 minutes ako na ako, yung kwarto ko. May bilib ko po kayo. Sabi ko kayo, Rats na ako, pagaling mo. At yung buyakan na mga panako na ako makamat ko kaya. Pero ay man-20, ay man-20 kung hindi kaya ko. At ngayon mo seryoso, hindi pa na ako pakiramdaman yung makibat na. Nga na, Rats, kalagwa na niya. Indoor na kayan, gawa yung tao yan. Mas biyas ko kin. Yako, gawa ang aking yun. Mas biyas ko kin. Yako, gawa ang aking yun. Bago ko kung nagkiliwan, pag sinabi mo ito, every time natin kung makagala ng problema, pwede kung sasabihin yung problema ko, problema ka mo. Mas biyas ko kin. Yako, gawa ang aking yun. Makadesenyo yung building at inanong masabitan. Pero tandaan mo, didisenyo na ka, gawa na ka, ni akong yun. Lagi na po kung kasipin mo pa rin gawa, sige na mo ako. Magkaya kaya gawa, ikasipin yun. Maybe,
China. Video China lang. Pwede mo mag-request, sabihin niyo po yung city niyo, hello? Sige po, sabihin niyo po yung city niyo, hello? Sabihin niyo po yung city niyo, tandaanan mo. Maaniwala ko, mas malago ko kaya. Joke yan mo. Joke yan mo. O yun yung sabihin niyo po yung city niyo, hello? Sabihin niyo po yung city niyo, tandaanan mo, problema na rin. Mas pa ka rin, gawa ka na akong ginagawa. O yan po yung makalantaw, yung palauting flores mo, hingga ka akong pista, yung pamit puntang nini, pagalakan na kaya ka tamo, at inyong kasakitan ng biyes, pero tandaan tamong gawa tamo na akong gigo, at agyo tala rin problema tamo. Amen po? Kaya tamo kumini. Manalangin ka mong mapagulog sa iba para ng grasyang ginata mong kailangan. Manparami ka mong makapamatawad ka rin aliwa. Nga tamang manalangin, ginutay ka mong kaming dala ng kabanalan. Para manitig panahon ng Koresma, maging dala ni Sana, bantu kay tamong pasibayong magsanong si Diyos. Mawag pakalulot na patawaran, ba nakatamuwasan, hindi katamong pa maging makasalan. Manalangin kami kaya ko, O Ginoo. Para tayong mapagagtawang minisang king kasalpantayanan, manalangin sana ang aking kay pasibayo ni Kristo, king Eucharistiyo, ban pasibayo lang ipamasalan paninanman, king bukod mo Diyos. Manalangin kami kaya pa, O Ginoo. Para kay katao o magdulap kasnoy, hindi bigyan ng bayan at iyano. Di kasi kanantamos na ng apusan kay Kristo. Amerusan, himbayat akrus. Banitamo man, apag tagumpayan tamo, inagagagod kadatang hindi ako. Manalangin kami kaya pa, O Ginoo. King katahimikan, niyak setal ko, di sarili kang kapagnasan. Ipabala mo akin na kami, maralas ming ulit-ulitan, patawaran mo kay kalimutan mi, at hindi pamamatawad ni kalimito utang kaya kami. Iting panalangin maging leto kaya sa patutuan, kinalupoldo ng pamiliyete, diagaw ni kapamilatan ng Kristong Ginuli. Amen.
Panalangin ko yung mga katatang nagkakataon na ako at nasa ng Diyos, ikaw na yung pawang ito. Kaya sa naman itinuloy na ako ng kailangan. Dito po niya tigay at ikinulubo. Tinatawag sa kaya at tinulong ng pagkakataon. Kung may pamimigdalang itimaglig ka sa sakripisyon na rawani, pagkakalang kay sanang pagkawalan. Bagay ang inilimawa kami ng makikasala, palapit kay sanang maging kalugod-lugod kaya. Itiyagawin niyo kapamilahan ng Kristong dinumi. Tingin mo managigil kaya kayo. Yan tayo ay pusuri. Masalamatan tayo ng luwag Diyos kami. Tunay din karapat dapat at nakuli din pasalamatan ng pagparati at naman kayo kayo pa. Diyos inalalaga at lubos kayo kaya. Ikaw ang susi ni Kalitik Waresma, kamanyan ni tutulit mo at kaisipan niya na magketa. Susokan mo kaming sumulong kabanalan at iyang pangmeke kami ikalang hindi alalaga na pamilakan ng Kristong Ginuni. Ulinita, kami rin sa Blancor Evangelio Galing-Galuwa. Dalalit ni Kaya Pamigaya, layo makyari alam po ng mabiyang kapawiyateta at kami kakamata. Tunay natin panalawin pa, hindi tayo manalig sa ng pagkanalan, kung hindi tapakalala kumi. Pamanalin mo sa ating mahiting Espiritu mo, at paramihan kami, mayari ng katawan at daya, ni Ginuni Jesu Cristo. Kayo yung itawan po sa luping pangailasan at kamatayan, kinuhaning tinabi. At may pasalamat si Kepa, piraso niya at binyan ng karatayang disipulo, na tanggapan niya, itiing kayong anak ka na niya, itiing ka na akong katawan, kami daw para kayo. Makanya mo naman iba't tinapunan, iba't kalis, kasi Maria may pasalamat kaya at bigyan ng kalis ka rin kayong disipulo na tanggapan niya, kayo anak kayo kaniti, itiing kalis ng kanakang kaya. Tigaya ng bayo at dalawang tipan, kami bubukara kayo para balik sa talang tao. Bakit kami patawaran na lang kasalanan, dapaliti at di kami gaganap kayo kanako. Diba siya kaya misteryo ng kasalukatayanan? Inyangin gaganapan ni Loipa ay kumatayan at pamaligin ng beti ng anak mo. Daraw niya niya kayo tinabi ng diyan ng kalis ng kaligtasan. Layo ng pasalamatan kaya pa, ipinagayarihan mo kami ng pagkakapagkakapan mo ang subuhin ko kaya pa. Mapapungabangin pagagawa mo. Tingin kami nga sa ang isulusulong ikatawanan tayong Kristo, tipunan kami ng ating retuming na Espiritu. Gano'n kami huwag pa. Isang iglesia ang makalaga at kinito yato. Bani garatiting lulod, kami ng Francisco hindi kami Papa, di Florentino hindi kami Arsobispo, di Pasiana hindi kami Arsobispo Emerito, di sa Obispo, Pari,
diakono, religyoso, bigyan ng seminarista, at ining mabilog ang pamilyang kaluguran, bigyan ng anak. Ganakan hilangan din kapag may kailangan at mananayang supinye, at din sa manaya kapag tanggapan mo sa naging maligayang nakapan. Makaluluman mo kami nan, gawad mo kami ng karapat-dapat na pag-itindihan na nangga, mantayamin ng Maria, interwin ng Diyos, kaya ng San Jose, kayong esposo, kaya ng apostol at ng Sablang Santo, at inupat-iman mo kapulian ng hindi kabanang panahon. Muli ang kakapalitan na pamilakan ng Yesu Cristo ang tiyatang anak. Hingga pamilakan ng Cristo, pamilakan kayo, ipamayo-mayo ko. Kapag may banal na Espiritu, kukuyan na kataralan, magaman king alanan ko. Mausta ko kung hindi pa at subalwa, king panalangin na tingin ng Jesus kaya katao. Ikaw gusto mo kami ulit sa balaro, palulit mong ipagpalulit kami ang banting panahuli, banting gusto panikin ang pakalulo, para tingin ikaw sa kasalanan, at piligtas kin sa blangkaring galigan. Tamang maninaya kami kapiling maligaya ng panaligan, timpan ito ng Yesu Cristo, kaya kami nagpapahapos. Ibay, ginoon ni Yesu Cristo, sinabi ng kaligayang apostol, hingga kayo kadalawan kaya kayo, hingga kayaman ko abiyag kaya kayo. Emo sa mabalik ng kaya kami kasalanan, nung nilawat ng isalpatayanan ng kaya kami iglesia. At pamayapan niya po nilugar at pagkikuruyan mo, hinggang mabibiyang agari, manggaman king aladang ko. Hingga kayapan ng ginoon, at hindi sa kapilanman kaya kayo. Ipakita ko rin, hindi sasabihin ng tao, hingga kayapan. Kayapan po kaya kayo. Tulugan mo kapatid, yung ingkordero ng Diyos. King Diyos sasabi niya ng taong agyo mo makatawad, agyo mo hindi ang kasakitan. Yan, ikilala ko king kasalanan ng yawo, makalat na rin may yawo, pinakulanan ng kordero.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, magdala kay sa pagpagawalan iting magligtas sa sakripisyon dalaw mi, manitimawa kami ng kasalanan at parati king maging kalugod-lugod kiyata. Itiagwag ni kapamilantahan Kristo ang ginumi. Hindi mo manatili niya kayo. At bendisyonan kayo ng Diyos, patingin niya kayong pamilya. Ilayon ng kampo ng anak, ako ng banal na Espiritu. Hindi sa midaw na umena po king kapayapaan. Thank you.